magta-transplant to mga 26 or 25 this month. Maganda ng tubo. Yan. Ito. Punla ng sibuyas. Ito rin ang punla ng pechay. Mukhang naparami, hindi lahat may tatransplant eh. Baka kapusin sa kwan. Sa pag-transplant ng sibuyas. Ito, marami pang itatransplant eh. Hindi na tansya. Yan pa oh. Kaya ito na, ito mga transplant na to. Mga 1 week, 2 weeks by harvest na rin to. Itong pechay. Pechay, hanggang doon ang transplant ng pechay oh. Hanggang dito pa sa baba. Ito rin, transplant ng pechay. Ito, hanggang doon ang transplant ng pechay. Yun. Dapat tubigan na. Pag ito tumayo, dire-diretso na to. Naabonuhan, bigla itong lalaki. Saan nyo kinuha ba yung kwan? Nasa taas? Dito? Yung sibuyas? Ah, dito ba? Ayaw nga pala. Lalapit pa patutubigan. Yan. Ito pa rin. Mga pechay. Pechay. Kung may tatransplant lahat yun, baka 3 hanggang 4 na ban eh. Kaso, tama na muna. Magagahol sa pagtanim ng sibuyas. Kasi ito, pag na-harvest na to, immediately, sibuyas yung ipapalit. Immediate. Ito. Okay. Yun ang panalinis yan. Yan, lilinisin pa yan. Tatamnan ng mga vegetable. Walang problema. Okay. Yung bundok na yun, hindi na kasama. Diyan sa unahan nyo, magkapagitan dyan ako ng ilog. Yun ang pinakang boundary ng lupa. Hanggang dito ang lupa. Inom muna Del, para malakas mo kung tayo, ripak. Titingnan natin para meron tayong souvenir. Nung una tayong deliver dito sa Mansalay. Ito mga reject na to. Tinanggal na dahil nabali ng sanga. Medyo natin makuha na po. Ayun. Bakit? Sabi ko ilagay sa may signal ng sakto nung katawag na. Ilan lang, mamaya. nag-repack. Tama na po talagay ng anak ko, ang number. Pangalan. Yan o. May signal, minsan nawawala-wala. Ganun talaga minsan. May signal minsan wala. Taksan mo. Gusto ka na nga. Gusto pa naman gila. Uy. Sino ka lang ng pansol? Sino ka lang Ba't titingin-tingin? Kailan mag-aanit? October. Ngayong October. Ngayong October. Para naman eh, meron tayong kwan. Ayaw ko lang binibidyo-video ako. Oo, tre. Ito yan. Baka makakilala sa akin. Yan, nasiraan.
ba mo ginawa? Nagutom ka? Oh. Ay. Marami ng reject. May gitna kalate ang ating kinuan. Naripak.